Good morning mga sir. So today magpapalit tayo ng sprocket. Ito yung mga nabili kong sprocket, SSS aluminum racing sprocket. Buksan na natin. Ang gaan, sobrang gaan. SSS size 38 428 and 428 lahat ng mga binili ko. 3080 428 stock size ng Rider 150 Fi. Tapos itong front sprocket 14T stock size din. And yung chain 428 din, 130 links. Ang brand is RK kasi wala akong mahanap na gold chain na SSS. 428 ang size. Magpapalit din ako ng flange okimura kasi mura lang to. And color gold din. Ayos. And ang Reborn at ang Rider Fi pareho lang sila ng sprocket. Pang Reborn kasi ito. And nabili ko silang tatlo sabay-sabay, isang set na. Ang price is 2,300 yung tatlong ito. Tapos itong flange nabili ko siya ng 850 pesos. Ayan mga sir, install na natin. Ayan mga sir, unahin muna natin itong sa harapan para hindi tayo mahirapan sa pagtanggal ng bracket. Huwag mo munang tanggalin itong sa likod. Tanggalin muna natin itong gear arm. Yung akin naka-allen bolts na, pero kung stock 10mm wrench lang. I-unplug na rin natin itong speed sensor para hindi sagabal. Ayan, taas mo lang yung rubber nya. Water seal. And tapos 8mm T-wrench para dito sa sprocket cover. Yes. Nasugatan mga sir. Madali lang pala siya tanggalin kasi meron lang siyang dalawang allen bolts. Kala ko gumagamit pa siya ng locking ring. Yan, madali lang pala siyang tanggalin. Lalagay ko muna siya sa first gear. First, ayan mga sir, natanggal na natin. Ay, pasensya na, nasugatan ako, dumudugo. Ayan, natanggal na natin yung dalawang allen bolts. Pwede na natin siyang i-unlock. Ipaikot lang. Ayan. Tanggalin muna natin itong chain bago natin mahugot itong stock chain ng Rider 150 Fi. Wala siyang master link. Hindi ko mahanap. Wala talaga.
Master link yung parang quick release para maputol natin yung kadena. Wala siyang ganon. And kailangan natin ng chain cutter. Pasok mo lang sa butas yung pin ng chain natin para mag-lock siya. Ayun. Tanggal na ba? Ayan mga sir, natanggal na. Ganun lang siya kadali kesa tanggalin mo siya ng mano-mano gamit martilyo. Sobrang tagal. Antigas pala ng kadena ko mga sir. Tignan mo naman. Ayan, pwede na natin tanggalin itong front sprocket natin. Ayan, tanggalin naman natin itong rear wheel natin. 17mm at saka 14mm. Tatanggalin natin itong mga bolts kasi gagamitin ko sila. Wala pa tayong yayamanin bolts. Gamitin natin ito gulong 12mm socket wrench. Ayan, ipit. Tatanggalin ko rin itong bearings. Ililipat ko doon sa okimura. Yung oil seal. Tapos itong bushing. Ayan, pwede na natin ilagay itong rear sprocket natin. And tanggalin natin yung pagkaka-adjust ng mga adjuster niya sa chain mga sir. And wag mo munang higpitan yung axle para ma-adjust natin yung chain mamaya. So pwede na natin ilagay itong front sprocket natin.
yung sprocket muna. Tapos itong lock. Ayan. So i-align lang natin itong mga butas dito sa butas ng sprocket natin. Tapos balik na natin itong mga Allen bolts natin. And ilagay muna natin siya sa first gear. Ayan mga sir, pwede na natin ilagay ang ating chain. Balik neutral. Ayan mga sir, inilagay ko muna yung axle position natin dito sa pinakadulo ng adjuster. Meron na rin siyang master link. So kapag nagpuputol ka, dapat yung laging natitira itong sa loob, itong loob ng chain, hindi itong sa labas. Parang ganito mga sir. Dapat ganito yung natitira. Dito yung dulo. Ayan, laging ganito yung dulo nila para may lagayan tayo ng master link natin mamaya. Puputulin na natin siya mga sir. Ayan mga sir, naputol ko na siya. Pwede na natin ilagay itong master link. Kuha ka lang ng pliers para matanggal yung lock nya. Tapos yung opening ng lock natin, dapat nakaharap siya dito sa patras. Ayan. Diba? Sumobra siya sa higpit, so kailangan natin magtira ng konting play para hindi masyadong mabanat yung chain natin. Ayan mga sir, meron na siyang konting play, pero meron talaga siyang dapat na millimeter measurement, kaso wala tayong pasukat na mano lock. Pwede na natin higpitan itong axle. And pwede na natin ibalik itong cover. Itong gear arm.